Pangit pa yung tunog kasi hindi nakakabit eh. Ayan, ito. Siya. What's up mga idol? Ang video natin ngayon ay magpapalit tayo ng busina sa aking Aerox. Ang ikakabit natin ngayon ay itong nakuha kong Bosch na FC2. Mura lang ito mga idol. Kaya ito lang naman ikakabit ko kasi syempre ayoko rin naman ng sobrang lakas din ng busina kasi nakakabulahaw na yun sa mga tao at saka ba huliin din tayo ng LTO. So, bago tayo magsimula ay kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel ay i-click nyo lang ang subscribe button. Then, i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Alright mga idol, simulan na tayo. So mga idol, ang una nating ginawa ay tinanggal natin tong DP rings para kita yung loob ng yung paglalagay ng busina. Kasi yung ilalagay natin busina dito natin siya ilalagay yung isa at yung isa dun sa sa original. So tatanggalin natin yung sa stock. Then binuksan ko rin itong ZP rings kasi syempre pagagapangin natin yung wire papunta rito sa negative tsaka positive ng battery. Okay. Then ito nga pala yung mga materials na kailangan natin. Siyempre ito yung busina na Bosch. Ito. Then siyempre yung mga wires. Extra na lang ako kasi baka magkulang, baka hindi umabot sa likod. Siyempre itong relay. Kahit 4 pins na relay lang okay na. Wow! Ito nakikita nyo. Ito bili ko dito mga 45 pesos lang ito. Wow! Pero kung gusto nyo ng branded okay rin naman, walang problema doon. So i-assemble natin ngayon ito kasi nakikita nyo yung relay. Ito nakalagay 30, 86, 85 at 87. Explain ko lang. Dito sa 30, dito natin ikakabit yung positive na power source. Yun yung manggagaling sa battery. Then itong 86 tsaka 85, hindi natin gagalawin to kasi dito ikakabit yung original na dalawang socket connection ng stock horn. Then itong 87, maglalagay tayong wire dito. Ito ikakabit natin sa yung bagong busina ngayon, yung dalawa. Ito. Alright.
So guys, ito temporary muna tong connection na to. Nakita nyo kasi medyo madumi pa. Para ang purpose lang nito, kinabit ko muna para ang tawag doon, para matesting ko. So ito yung ginawa ko. Yung relay, ito nakikita nyo, itong number 30 yung red, yung nakakabit sa positive ng battery. Then itong dalawa, ito yung original na linya niya na galing sa stock horn. So dito natin kinabit sa 85 tsaka 86. Then ito yung 87 sa kulay dilaw. Yung pagdating dito, pinagsama ko to, kinabit natin kahit saan. Basta kasi wala namang problema ng polarity nito, walang positive tsaka negative yung busina. So ito. Yan. Then yung isa nito, itong white, makikita nyo yan. Ang karugtong yan yung itim. So itong itim na to, pareha siya na white. Yung itim na to, papunta to sa negative ng battery. Ito, makikita nyo. Temporarily muna tinap ko. Ito yung red kanina, so number 30 galing ng relay. Then ito yung negative na galing sa dalawang busina. Kinabit ko muna sa negative sa battery. Okay, so testing natin guys. Ayan. Okay, on. Then yan. Natin siya ulit para mapalot na natin siya maayos. So yan mga idol, ito dito ko nilusot yung wire. Ito yung negative, yung black. Then ito yung sa positive, yung red. Kinabit ko to sa battery. Yan. Nilagyan ko na rin ito ng connector. So paano naman malinis tingnan yung ating so babalutin ito ng electrical tape ulit para syempre malinis naman. Okay, so testing natin guys. Although na i-testing na natin kanina, so testing natin ulit. On natin. Ayan, ang ganda. Busina. Lagi ba din ito kasi medyo gabi na magalit yung kapitbahay natin. Okay. Ayan. So, ibalikan natin yung mga takip. Okay guys. ikabit na natin yung FC2 na busina dito sa aking Wow! Ayos naman siya at gumagana, lumakas na rin ng aking busina kasi nga dalawa nga yun. So sana meron kayo natutunan dito sa video nito kung paano
ikabit at saan dapat ikabit, at kung ano dapat ang mga wire na ikakabit nyo sa inyong relay dun sa number 87, 85, 86 at number 30. Yon, para sa mga 4 pins na relay yon. And shoutout ulit kay Katropa Allen. Wow! So, subscribe niyo siya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, kasi marami kayong matutunan regarding sa tutorials sa electrical sa motor at kung paano rin mag-ayos ng motor. So, hanggang dito na lang mga idol. Don't forget, like, subscribe, and share. At lagi nagsasabi, knowledge sharing is